Hi guys! Welcome back to Welcome our channel! My name is Mami Leiah. And baby siya. So, anong gagawin natin ngayon? Playdough. Playdough! So, gagawa natin Hilig ngayon. akong Playdough. Yeah. So, bali, mahilig siya mag-Playdough araw-araw. Lagi siya mag-Playdough. So, ngayon, gagawa kami ng Playdough para non-toxic talaga siya. 2 cups of flour. Ano, ma'am? 3-4 cups of salt. And we have this 4 teaspoon of cream of tartar. So, bali, kailangan natin to para mas maging soft at mas tumagal Ito yung French you. Ito yung French Play-Doh yung natin. And then, we have also the food coloring, syempre, para mas maganda siya tingnan. And then, ito pa pala, 2 tablespoon of oil. Kahit anong oil pwede. So, gawin ito. 2 tablespoon of oil. Okay na. Mix na natin. Put mo muna tong Put mo muna tong... Ito, turn. Put na natin yung flour. Sige. 1 cup. Lahat. Ito. Lahat. Ito, turn. Okay, next. Ito, turn. Okay. Oh, careful. You like this mo lang. 2 cups Ito. of flour. And then, wait. 4 cup of salt. Ito. And then, this one, cream of tartar. Ooh. Mami, lalalo yung Leiah. Later, Ito, puput ng yellow dito. later we, Buwig ako sa'yo. and then, we put the oil. It's okay? Go na. put mo na. We will put 2 cups of Yeah, water. din. Okay. Okay, mo na. Akala ko na. Mix it. Mami. Go, mix, mix, Ang ice cream, ice cream. Careful. Ayan. Here. Use the spoon na lang kasi. Sige, mix. Mami, pupun dito, ma'am. It's okay. Ayan. Hirapan ka na? Put na natin. Dalawang Play-Doh. Hanggang sa medyo mag-ano na siya. Hihinit. Lumapot siya. Medyo mag-ano. Ayan. Malapot na siya at medyo ano na. So, bali, pwede na yan. Ayan. Warm na. Para mamaya lagyan na natin ng food coloring. Medyo okay na siya. Kaya mo na? Wait ka. Kaya mo na ba ito? Medyo mainit pa siya. Pero kaya naman. I-ano natin. Hiwa-hiwalay. Ilan ba yan? Ito. Lahat yung coloran natin. Wait lang. Medyo malamig na siya. So, pwede na natin siya lagyan ng food coloring. So, bali, what color is this? Violet. Violet. And then, Ang purple. Parang purple na. Purple siya. Parang purple. Ay! Oh, no! Mami! Nagkulag na ako sa iyo. Ayan. Okay. Messy na siya. Ito ng purple natin.
Magpapalit na siya. Sayang kung purple. Ang dami pa ah. Kaya lang sayang. Ayan, may purple na tayo. Ma'am, kita yung purple. Ito na yung Ang, purple. yung hands niyo, ma'am. Konti-konti lang dapat. Is blue daw. Siya kasi medyo scared. Ayan. Blue. Softer, ano siya, soft. Grabe yung soft niya. Galing. Look, ma'am, si Sia, look, ma'am, si Sia. Put mo na yung color, ano, purple. Siyan. Si Sia daw, lupa. Gawa niya. Siya daw yan. Para siyang octopus. Hold mo na. Ayan na yung blue natin. Blue! Ang ganda Ay, ah. blue na. Ma'am, hawak ko siya. Hawak mo na. Next. Alay. What? Green. Green? Okay, this is green. Masyado na galing. Galing na siya, mami. Tapos, green color. Wow, I like green. I like blue. Next, I what's like next? Purple or yellow? yellow. Yellow. Okay, para siyang orange. O parang siyang orange, mami. Yeah. Pa? Oh, yellow. Next, what's next na? I like black. Purple na to. Ay, what's this? Red. Red, choco red po. Red. Kung wait siya. Red. Yung purple. Ako na yung purple. Kasi ang dami-dami kasi. Purple na. Purple. Madami Ano siya pa? Ang sarap niya sa kamay. Ang lambot niya. Parang mas malambot pa siya sa mga nabibili natin, anak, no? Kaya hawakan mo na kasi. Hawak mo na. What color do you want? Blue? Mas maano siya. Lambot. Ayan. Oh. Ooh, I have an ice cream. Hee! Look. Pakita mo na. Strawberry, strawberry, strawberry. Mami, poop yan, tito. This is the banana, strawberry, and guava. Guava ba to? And ice cream. Ice cream. Yummy. Yummy, eat. Sabi ang gas. Green banana.
pera, banana, star, and pears. Ano mga ginawa mo na? Yan. Oh, there's a fish. Wow. Fish. Star. Ganun ka nga smile. What's that? Hmm? Ano yan? Money? Hmm? Money yan? What's that, anak? Busy. Money yan? Bear. Ah. Please like. Please like. Subscribe. And share. So, bye-bye na tayo. Bye. Bye. Thank you. Thank you for watching. Tell mo. Thank you for watching. Bye. Kiss mo.